Kinlagyuningin pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, ing grasya ng ginutamong Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa bengi kay kaingan po. At welcome king kakatang simbang benging 2024. At ining mula na, aning ting masayang okasyon king kakatamong bansa bilang Pilipino, dahil simbambengi. Yaba kata, bebe tayong matampang nga pagmasusiniti, amin ang talapat sisyan, ding kasalanan tamo, at manyad pantaw, at pakalulu, king apong Gino. Gino, ikang memili kang Maria, ban maging tanda, ning makatao mong lugod. Gino, pakalulu. Ginoo, ikay may katawan tao para kingkekeng kaligtasan. Kristo, pakadulo. Ginoo, ikay pepabal kang Maria, ban maging indu ning Diyos. Ginoo, pakadulo. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangangga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king tangkamo para king kekeng kaligtasan, ingamano mo may katawan niyang tao, pepahayag na itining metong anghel at bait na ning Berhen Maria, ikesanang maniwala king ingin duning Diyos, tanggapan ming saw ding kayang panalangin. Itiyadon mi king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king pangadyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Isayas. Ngana ning Ginoo karing taong keyang pinili. E nakalumot, iligtas da kayo. Lumawot, iligtas da kayo. Inyadaptan niyo itang mayap at matulid. Panuanan kula, retang parating mangiling, king aldoning painawa, at era gagamitan iti, King Eustong paralan. Panuanan kula, ring gagawang nanu pamang dewakan. Nasukat sabian ning tawong dayuan, ame kiyanib ka ring tawong pinili na ning Ginoo, ing anti kanini. Naburi ning Ginoo ing sambakawong kayabera, ding tawong kayang pinili. At ing Ginoo,
sa sabyana karetang taong dayuan, ameging dakering keyang balen a pinili na, amalugod at susuyo keya, ampong mangiling, king aldoning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idalara kayo king Sean, king banal kong bundok, di nanda kayong tula, king kanakong bale pipanalanginan, at tanggapan ko la, ring sakripisyong darawon yu, king kanakong altar. Mayawo siyang bale pipanalanginan, ing templo ko, para karing sablang tao. Ing ginong Diyos, amiyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugsena, king marayong lugal, pengako nang itukinala ring aliwang tao, ban makyabela, karela. Ing amano ning Ginoo. O Diyos, bustan mong ding sablang bansa, puryanda ka. Bustan mong ding sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, bustan mong ding sablang bansa, puryanda ka. O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kami sana, king lupa mong malam, ban ing meto sikluban, abalo na ing kekang kaburyan, at ing pagkalugmong kaligtasan. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit masaya. Uling alang pamangabiran, ing kekang kayatulan, karing sablang balayan, at kekalang patnubayan. King kekang asikan, dakal ing kekang pupulan. Ing Diyos ing kekatamong Diyos, ya ing migkalub kanitingan. Papanuana na katamongan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, no ka rin man.
tangya, ingginuning metoyatu, at itimawa nakatamu. Alleluia. Ingginuman at iniyake kayo. Pamamasaking mayapabalita agpang kang sanwan. Jesus nga nakaring Hudyo, pepadala kayong tubod kang wan at pepatutuan naning katutuan. King ulining kailangan ko yung patutuning tao, sasabihan ko itiban, miligtas kayo. May ngariang sulong milalablab at maslag iwan, at biryan yung metula kayong sinaguli, king kayang aslag. Ating pami patutu kana ako amay git king pami patutu ng wan. Ilapin ding dapat aparapat ning ipakan ako. Akan ako namang daraptan. Deti ilaring patutu kana ako king ingib pa yang mitubod kana ako. Ing mayap ng balita ning Ginoo. May pabeng pasibay po, magandang gabi sa lahat. Magtatagalog pala ako, mayroong mga Tagalog. Kanina po may mga madre na nagkapapangan ako. So, kahit baluktot po ang aking Tagalog, no, Tagalog pa rin ako. Tignan niyo po ang itsura ko ngayon. Madalang na po ako nagdadamit ng ganyan, nag-vestments. Madalas yung manipis kasi mainit eh. Pero ito, papogi ako ngayong gabi. Siyempre, minsan-minsan kailangan class ako. Bigay po ito noong anniversary namin. Siyam kami magkakaklase. So, isa yung nag-sponsor nito, binigyan kami lahat. Kaya pareho kaming magkakaklase, siyam kaming magkakaklase. At last December 8, ang anniversary po namin sa pagkapare. 36 years na akong tinitiis ng Panginoon. 36 years na po akong pare. At siguro kung makikita ko ng mga kapatid na pareng nakaganyan, sila, mag-iisip-isip sila. No? Pero sa amin, nagbibiruan po kami, pag kami walang alam na sabihin sa aming pangangaral, kukuhanin na lang namin sa aming damit. Para mapokus na lang yung mga tao sa aming damit. No? Pero hindi naman po ganyan. Meron naman akong baon ngayon sa inyo para baunin yung pauwi sa unang simbang gabi. No? Pero sa iba po, kaya nagdadamit sila, para sila'y mapansin. No? Kaya inaayos nila yung damit kasi para sila'y makita. No? Lalo na yung mga nagpapapansin sa mga crush nila. No? At saka kumisan po, naglalagay pa ng mga borloloy, mga accessories sa katawan. Ito hindi lang pampaganda, hindi lang para feeling good tayo, pero kung minsan ginagamit din para tayo mapansin. Hindi yung damit, hindi yung hikaw, hindi yung sulut-sulut natin ang mapansin, kundi tayo mismo. Gamit lang itong mga ganyan para tayo mapansin. No? Kaya galit na galit po tayo. Kahit anong gawin natin pagpapansin na ganyan, hindi tayo napapansin. Kasi yun ang pakay natin, na tayo ang mismong makita na nandyan pala tayo. No?
sa gabi pong ito, ang isang image ng yon nang para makita, mapansin yung gustong mapansin ng tao, ito po'y parang spotlight. No? Ang spotlight ay hindi tinatanglaban ng sarili, kundi nakapokus dun sa gusto niyang mapansin ng mga tao. No? Hindi siya ang center of attraction, kundi tinuturo lang niya yung mga tao sa gusto nitong mapansin. No? Yan ang spotlight. No? At alam niyo po, ganyan ang nakikita kong naging papel ni Saint John the Baptist. Para lang sang spotlight na ang focus ay hindi ang kanyang sarili, kundi tinuro niya ang mga tao sa Panginoong Heso Kristo. Ang kanyang pangangaral, ang kanyang pag-uugali, ang kanyang gawain, no? Ito lahat itinuturo ang nagsugo sa kanya at ang inianda niyang daanan, ang Panginoong Heso Kristo. Kaya yung iba po, akala nila siya na ang Kristo, siya na ang inintay nilang Mesiya, pero minsan sinabi po niya, hindi man siya karapat-dapat kahit tanggalin man ang tali ng kanyang sandalyas. No? At minsan po, katapos na bininyagan ng Panginoon doon sa Ilog Jordan, no, sinabi niya sa mga tao, narito, sabi niya, tinuro ang Panginoon, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Para bagang sinasabi ni John the Baptist, hindi naman talaga yung tubig na binubos ko sa inyo o kung saan ko ay nilululob sa Ilog Jordan ang nagpapalinis sa iyong kasalanan, sa ating kasalanan, kundi siya, ang Panginoong Jesucristo. Kaya pwede po nating makita si John the Baptist, ayan, hindi siya ang highlight ng kanyang pangangaral, siya parang spotlight lamang na nagturo sa Panginoon. At ganyan po ang tingin ko sa pagiging Kristiyano. Ang isang definisyon ng Christianity ay living a life. Living a life. Andre. Ito po yung Andre. Sabi po, Christianity, sabi niya, is living our lives in such a way that those who do not know God will come to know Him because of us. Sabi niya, no? So, Christianity, sabi niya, ay yung nabubuhay tayo para yung hindi nakakakilala sa Diyos, ay makilala siya sa pamamagitan natin. Kaya napakahalaga po para sa ating mga Kristiyano, yung ating sinasabi rin sa ating mga gawain, yung dapat may very important, yung kaya katang dapat. Kasi sa ating pong pananalita, pwede tayong makapanakit, pero pwede rin tayong makatulong. Pwede nating ipahiya ang isang tao sa pagitan ng ating pananalita, pero pwede natin siyang palakasin ng loob. At ito nga po, ang ating pananalita ay sa ating magandang pananalita, ay hindi lang natin natutulungan ang isa't isa, may papadamang pagmamahal at pagpapahalaga sa Kanya, kundi yun din ay isang paraan natin para makilala nila ang Panginoon dito sa ating pananalita. Ganon din po yung ating gawain, yung dapat tamo, as nang kaimportante dapat yung pong ating pagmamalasakit sa ating kapwa, ang ating pagtulong, pakikiramay sa anumang nasa mahirap na kalagayan, ito'y hindi lang pagpapadama ng pagpapalaga sa tao, kundi sa pamagitan nitong magagandang gawain, ay naipapadama natin sa mga taong ito ang presensya at pagmamahal ng Diyos. No?
Kaya napakalagi din po yung pag mga namatayan, no? Pag may namatay, kaugalian po natin ang makipaglamay. No? Kung minsan nakikikain lang tayo ng butong pakwan. No? Yung iba, sinasamantala yung tongits. No? Pinupunta halat ng mga patay para makipagtongits. No? Alam niyo po, yung ganong gawain, napakalaking bagay sa mga naulila. Ito'y ang presensya natin na nagbibigay ng comfort sa mga naulila. Pero higit sa lahat, yung pong presence natin yon, hindi lang comfort sa mga naulila, kundi ito rin ang ating pagpapatotoo sa kabutihan at kagandahang loob ng Diyos sa ating pakikiramay, sa ating pananatili sa tabi ng mga nalulungkot at mga naulila. At ganoon din pong sa mga, kuminsan po nababranded silang bilang mga lefties kasi sila yung nagtatanggol, nagdidepensa sa mga nilalamangan, natatapakan ng karapatan, yung mga voiceless. Mayroong mga taong nagsasalita para sa kanila at ito ang kanilang pinaglalaban, ang kanilang karapatan. And I think ito rin po, hindi lang tinutulungan yung mga nandoon na naabuso, nalalamangan, kundi sa pamagitan nito, naaakay yung mga natutulungan sa pagmamahal at pagkalinga ng Diyos. Habang nakatulong ka, ang Diyos din ang ipinadama sa mga natulungan. Kaya ito po ang pinapapilan ni John the Baptist at ito rin ang paalala sa ating lahat ngayon na tulad ni John the Baptist, ito yung ating pinapapilan sa buhay. Sa pamagitan ng ating magagandang salita, sa pamagitan ng ating mabuting gawa, sa ating kabaitan, no, sa ating pagpapatawad, sa ating pagiging daan para hindi magkagulo ang mga tao bagkus sila'y magkasundo, no, hindi natin kaya Kapampangan tayo susulsulan, tatamban ng gulo, kundi maging daan tayo para magkaunawaan at magkapatawaran. No? Sa ganyan po ay tunay nating na dadala at nakakaya ang isa't isa sa presensya at pagmamahal ng Diyos. No? Si Saint Mother Teresa po, sabi niya, nilalarawan ng kanyang sarili, sabi niya, she's just like a pen in the hands of God, where God can write His love letters to man. Siya raw po ay isang lapis lamang o ballpen sa kamay ng Diyos na sa pamagitan niya ay nasusulat ng Diyos ang kanyang sulat ng pagmamahal sa tao. At napakaganda pong image noon. No? Si Mother Teresa, hindi sarili ang binandera, hindi sarili ang hinighlight, kundi Diyos pa rin. Panginoon pa rin. Sa Kanya nang galing po yung salitang, Jesus, only Jesus, always Jesus. No? At sa atin din po, pwede rin nating tignan sa ating sarili, no? Tayo ba kung si Santa Teresa isang lapis o isang ballpen, tayo kaya paano natin ilalarawan ang ating sarili sa ating pinapapilan para maituro o mailapit ang Panginoon sa iba? Siguro pwede po nating sabihin, ako isang salamin ng Panginoon. Pag sinuot mong salamin ito na galing sa Panginoon, mas maunawaan mo ang mga bagay-bagay at maunawaan mong nangyayari sa iyong buhay. No? Or kung ano man pong image. No? Yan. Kaya ito pong Pasko, ito ang ating sanang maging dala-dala. No? Malapit na lang, 9 days na lang. Sana nga tayong lahat ay maging ilaw ni Kristo, maging spotlight sa pamamagitan ng ating mga salita, sa ating magandang gawa at magandang pag-uugali. Naway mai-highlight natin
at maipakita natin, maipadama natin sa ating kapwa ang pagmamahal at pagkalinga ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinamang kahilingan. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, saupan mo keng patutu, king kekang amano. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia, may kakalagdagan lasan ng kalaw, papagbanal ka ring tao may pagkatiwala karela, ipanalangin taking Ginoo. Para king kaya katang bansa, sana maging uliran niya at alimbawa keti king aslagan, king pamibiyebye makayagom king Diyos, banketa apansinan det ayapusen ding bansang makapadurot kaya ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring malugod king amano ning Diyos, may pagkaluban lasan ng sikanan, patutu king Diyos akarelang sa salpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, matampahat mitmong tula tasa ng makapagsadya, para king panyatang ng pasibayong Yesus, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni aduan tamoy sarilitang kapagnasan. Ipa, dinan mo keng kapanayan, king pamipasikan mong lub, king pinili mong balayan. Tingiran mo sa at pakiramdaman, inimpa mag-amwa mo mikaya ka. Tiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalayan kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy, paming miglalang, mananasaling upayaning kay kang Espiritu, ape pabanal kang Mariang induning kay kang anak, papagbanala no retingay na yampang mi, paboning kay kang altar, iti nga naton miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman at iliyake kayo, yat na yoreng puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunay pin karapat dapat at matulin, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. Oy pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumin. Inyang migpa kung babaeng may kisaot kay kami anting tao, ti paranit ang binanak no kanita pang minuna, at biglat ne para kay kaming dalan painturuking kaligtasan. Ngeni panayan may tangal doon, potang ikristong ginumi, magbalik ang pasibayo, kambening kayang ligaya. Kanita, maging kay kami asanit ang kaligtasan na pengakunam, ang hini panenayan mikip nitong kasalpantayanan. Huli nita, kambering sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kay kang ligaya, laing makyabe lang tuknang babye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Malinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya keka. Piraso ne binyene karing kayong disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Tingin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan, kinuha na yung karis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyay na yung karis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung karis, yung ka na akong daya,
ing dayaning bay talanganggang tipan, ami bububu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa may patawaran la ring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyong inigaganakan mi oy pa, ing kapatayan at pamanyublinam e biyening anak mo. Naramya kaya kay ting tinapi ning biyating kalising kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapang mabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yatu, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mula naman din kapatid ming pepaynawan at maninayang subing miye, ding sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, ing Birhendo ning Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kekabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambi na at kaya, ipang mayupayang tutukagong ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king halangangga. Mapaminto king amayan tala pangabot sa mibog king banalan turu, nga damang ining manghangas manalangin. Ikabos mo kami o ginukisablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ing kakang pakalulo,
parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, higa mabibi at magari manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Anti po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Yung kordero ng Diyos, yung minalako, king kasalanan ng yato, noon tamang makasayan tanggap kaya kaniting banan ng komunyon. Dinu, eg matampang tanggap kaya ka, dapat ikas may nga manamot, kumayap na ka. Paganaka po, panayan tayo po, insenyas na kikatama ng asherets, bayo tama po tikdo, karing kikatang luklukan, at magpili ang papunta king pari o EMDC. Paalala lang po, hintayin po natin ang hudyat sa atin ng mga asherets bago po tayo tumayo sa ating mga upuan at magpila upang tanggapin ang banal na komunyon. Maraming salamat po. Inu
Kabaning biye, daralan kong takot, pagalat danub, at kapi kakunwan, ikaing ginuko, at Diyos ning biyeko, datang na kaginu, at ikabos mo ko, datang na kaginu, kalbong neringaldo, inmeni daratang, kalumdum daralan, datang na kaginu, at ikabos mo ko, ingalon maragon, ingaging masikan. Pamakanta po tanging luwayo tinulunangan, po tanging lungkot yu me pupusnangan, at me bigong puso mi bangunan. Maklak damdaman daing kantayo, dilading pipi mi buklat nala, bile makyabeking pamanerakyu, ding bulag manakit nala. Atinta mo pong second collection. Mayroon po tayong second collection para sa Commission on Family and Life. So, third Sunday po, hindi tayo nag second collection kaninang umaga, kaya ngayon po natin ganapin yung second collection para sa Family and Life. No? At ipaalala ko na rin po kayo, so bukas po ang misa natin sa umaga is 4:30 in the morning. No? Tatalo po yung misa natin sa simbang gabi, yung gabi mismo 6:30 p.m. at saka 8 p.m. At yung early morning is 4:30. At sa gabi pong ito, ating mga bisita, yung sa OWA, yung Overseas Filipino Workers Welfare Association,
andun po sila sa labas sa po nilang programa, lumapit sa mga parokya para ihatid ang magandang programa ng OWA. Kaya yung pong mga pamilyang OFW rito, kayo mismo OFW, kung mayroon po kayong mga query, tanong ukol sa pag-abroad o naman dito, andun po sila sa labas. No? Libre po ng bibingka at saka ng puto bumbong at saka kape. No? Mayroon po sila dyan sa may right side ng ating simbahan. No? Okay. At salamat kay Directress Maria Lourdes Reyes, siya po yung pinaka-head ng OWA sa Region 3 na ang ganda po ng programa. Nilalapit ang gandang programa nito sa mga parokya. So first time po nilang ginawa itong ganyan. Okay, kaya sa inyo pong mga pamilyang OFW o kayo mismo OFW, andun po yung OWA. Right after the Mass, pwede po kayong lumapit kung meron kayong gustong itanong. No? At pangatlo po nito, gusto ko lang pong lapit sa inyo. Bukas na po itong ating garden, yung St. Benedict Garden. Pero kasalukuyan pa pong ginagawa. Siyempre po dati sa mga Madreng Benedictine, ngayon po sa atin na to, sa parokya. Kaya kasalukuyan po inaayos pa rin. Gagawing park. No? Yung pong gusto pang mag-donate ng semento, ng hollow blocks, ng bakal. No? Sana po ilapit nyo lang sa office, no? Dahil malaki-laki pa po yung gastos. So far po, mayroon na nag-donate ng pagtambak. Pero nakatambak na po ngayon ito, mga more or less, mga 100 truckloads. Per truck, 6,000. Kaya more than mga 600,000 na nagas dito, tambak pa lang. No? At mayroon na pong nag-donate ng mga semento. Kung hindi ako nagkakamali, 125. Tsaka mayroong mga nag-donate ng hollow blocks. So kayo po, sana'y maging bahagi kayo sa pagpapaganda, pagpapaayos nito ang garden ng Benedictine Garden. At para ito'y ating mapakinabangan at mapakinabangan ng buong parokya. Okay. So thank you po sa inyong donasyon para sa family and life. Magsitayo na pong lahat para sa huling panalangin. Manalangin tayo. Oy pamingmiglalang, mananasan ang dating sakramento ang tinggap mi. Ipabalda ke kami, ingke kang kapatawaran at lugun. Ike sanang parangal, kinginduning ke kang anak. Miligtas kami kapamilataning kayang panyatang busal mi anting tao. Uling ginuya, manggaman king alangangga. Ing ginuman at iliyake kayo. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, may yari ng kakatang kapag masusya, na may atanap paligay ng Diyos, kapamilatan, ding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Ulitan tayo po, ulitan tayo. May yari ng kakatang kapag masusyan, umitayang paligayan, ing Diyos, kapamilatan ding pamibiyebye tamo. O, karinta pa malakpak. Okay. Bengin Diyos, kaya kayo po, at akal pong salamat kaya kayo.